Assembling. Likabok, no? Testing mo muna yung tester mo. Ayan, pumunta. Wala na. Hindi na grounded. Switch. Pressure switch. Okay na. Okay, testing na, testing. Horsepower. Ay 1.5 horsepower.
Pasilawin mo para makita natin yung automatic niya. Kung ilan yung ganyan lang automatic niya, sir. Pasingawin mo na pa, ayan o. Di ba may ano yan dyan, switch? Bilis lang ng ano niyan. Yung on niya. Kung konti lang. Ah, okay. Okay na po ba, ma'am? 20 years, tawagan niyo uli kami. Post ko lang sa page namin. Tagal na si Papa gumagawa ng mga ganyan.